Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng mga update. Sa mga nagtatanong nga po, bakit nga po ba Mr. Destiny nasa, Pam, nasa Pampanga si Arden Richards? Ano nga po ba ang ganap niya dyan? At napunta siya dyan. Marami kasi nagtatanong, bakit nga po ngayong weekend, eh dyan siya, imbis si na samahan, sina Sharon Cuneta, at si Miles Ocampo para nga po sa pagpo-promote ng pelikula nila Family of Two. Ito po yung rason at dahilan. Meron nga po kasing Pinoy Christmas in Our Hearts Year 2 na saan nga po ipalalabas sa uh, GMA Public Affairs sa kanilang YouTube channel. Remind ko hindi ko to po pino-promote. Gusto ko lang po updated kayo. Marami po kasi nagtatanong sa atin, maraming Kumbaga, alam nyo na mga mamis, mga titas, mga senior, Mr. Destiny, ano nga bang ganap dyan sa Clark Pampanga? Ba't nandyan si Alden? Di po ba? Dito naman po kasi sa channel ni Mr. Destiny, 101% updated kayo. Kahit anong sabihin po nila, kahit na pu puro fake news lang daw po ako, at least updated tayo. Di po ba? Kailan naman po yung kagandahan sa mga nagtatanong? sa mga bumibisita, sa mga laging galit na hindi mo alam kung bakit, mga maiinit lagi ang ulo kay Mr. Destiny, gayong kumbaga magaganda naman po yung mga pinapakita natin. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kung gusto nyo lang naman po ng update at mga kaganapan, pupunta lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny. Di po ba? Lahat po ng mga negative at positive comment na mapapanood ninyo, mapapakinggan dito lang po sa channel ni Mr. Destiny. Di ba? May video po ito sa like, kumbaga, sa dulo ng dila natin, hindi natin mabanggit mga kaaldab. Remind ko lang po ah, sa mga dumadaan po at bumibisita po sa atin. Ito po yung ebidensya at resibo na kung si Mengay po umalis ng Pilipinas. pumunta ng Singapore. Huli na po siya eh, no? Sa dami po kasi ng na mga nagsasabi, sa dami po kasi ng mga ebidensya at resibo, na hindi po makakawala si Mengay kapag kaumalis. Di po ba? Marami na po makakakita sa kanya. Marami na po mga tao magpapapicture po sa kanya. Tapos siya pa po yung nanalo. O pang-anim sa pace of the year. Di po ba? 2023 biruin nyo, ang dami pong, kumbaga, nominado sa bagay na ganyan. Makuha si Mengay ng hanggang top 6. Hindi po ba? Yung iba nga po, top 10 pa lang, masayang-masaya eh. Eh, napasama ka pa sa top 6. Hindi po ba? O baka, marami nagre-react yan. Eh, bakit yung, yung iniidolo ko na artista, bakit hindi nakuha? Yung mga pagnire-toke po, o yung salamat dok, hindi po talaga nabibigyan yan, hindi po talaga napapasok yan sa <clears throat> kasi hindi naman po talaga natural eh <clears throat> ang ibig kong sabihin na bago na po yung muka di po ba, yan ang isa sa lagi kong pinapaliwanag na may mga bagay-bagay po na pagka naretoke ka, hindi ka talaga napapasama o hindi ka napapa napapabilang sa mga award na pagandahan kasi meron kang salamat Dok yun po yung sinasabi ko na hindi po nila naiintindihan na galit na galit po agad sila kapag ganyan yung sinasabi ko keso ganito, keso ganon sa totoo lang naman po mga ka-aldab, pag ako nagbigay ng update 101% di po ba? pero bago tayo magtuloy at ipag ibigay itong update natin kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded aldab nation na nagmamahal po kila Mengay at Isoy Tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior. Sa mga magre-react na hindi po kasama si Main, wala namang pong pilitan. Hindi po ba? Mali nyo, pag wala si Mengay sa EAT o sa 8 Bulaga, matik na yan. Hindi po ba? Pero gaya ng sinabi natin, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag tipo ba tapos pupunta po sila sa channel ko galit na galit okay lang naman po 'yan hindi po ba sa mga nagtatanong bakit nga po ba mas priority ni Alden ng GMA kaysa sa pelikula nila ni Sharon Cuneta wala po hindi po kasi kasama ang o hindi po ibig kong sabihin wala pong collaboration ang GMA sa pelikula ni Alden. Di po ba? Bagkos eh, parang kumpanya lang po ni Alden at ng cinema, siniko cine ang kasama at ABS-CBN. Parang yun lang po yung nakikita natin. Yan ay base po sa mga nakakalap nating impormasyon. Kaya kita nyo naman po, may mga bagay-bagay yung iba nagtataka. Mr. Destiny, si na Sharon at si Miles lang ang kumbaga nagpo-promote, wala si Alden, hinahanap siya ng mga netizen, mga fans niya, tinatanong si Sharon. Sabi ko nga po sa inyo, ang, ang tabayanan niyo lang po eh, kumbaga pag dumating po yung point na kay kay Sharon naman, medyo yung iba kasi nag ano na, di po ba? Ilang araw na lang kasi, di po ba? Medyo magagahul na sa promotion sina Alden at si Sharon. Alam niyo naman po na mahirap talaga yung kalaban o maraming kalaban. Gaya nga po ng kay Father Jeff. pasimpleng pin ni Alden yung pelikula nila ni Sharon Cuneta. Sabi ko nga po sa inyo mabibigat po ang mga kalaban ni Alden at ni Sharon. Ito po yung kumbaga mga beterano at veterana. Kaya nga po nakakalungkot na <coughs> hindi gaanong nakakatulong si Alden. Although malaki yung ginagawa niya, ibig kong sabihin, dapat lagi nga po talaga siyang kasama nila Sharon, di po ba ni Miles sa pagpo -promote? pero wala eh. Pero gano'n sinabi natin, kahit wala po si Alden, tumut promote pa rin po yan. Pinopromote pa rin po nila yung pelikula nila ni Sharon Cuneta. Dito nga po sa Pinoy Christmas in our hearts eh talaga naman pong umubos oras si Alden Richards dito mga Aldab kung baga kita nyo naman po sa Clark Pampanga kung gaano kainit ang pagsalubong kay Alden kung gaano katindi ang ipinakita ng suporta ng mga fans ito yung sinasabi ko na kapag si Alden ang nasa naan dyan talagang ang daming sumusuporta Kaya kita nyo, si Alden Richards gamit na gamit ng GMA. Di po ba? Kahit sa promotion, kahit dito po sa Grand Pants Day po na naganap sa SkyDome North EDSA, napaka laki ng pangalan ni Alden. Doon kita nyo, talagang halos yung iba ang liliit na, hindi mo na mabasa. Pero yung Alden Richards, napakalaking letra. Di po ba? Doon palang pansin yun eh. Doon pa lang, parang may mali na nga Mr. Destiny. Pero gaya ng sinabi ko, hindi naman po ako namimilit. Hindi po ba? Wala pong pilitan. Basta kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, yun lang naman po yung binabato ko. Sa mga gigil na gigil at talagang inis na inis sa channel natin, okay lang po yan. Huwag nyo nang pansinin. Alam nyo naman po na bitter na bitter naman po talaga sila sa channel ni Mr. Destiny. Real talk to mga kaaldab walang well, hanggang dito na lang po yung updates natin, mga kaalda ba? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.